Halika na mga kakusina, tayo na't Magandang araw mga kakusina. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng isang lumang recipe na influence ng mga Kastila. Ito ay ang soklate. Noong unang panahon, ang ginagawa nila, meron silang kakao, kung gusto mo lagyan ng peanuts o kaya ng kasoy nuts, toasted lahat yan. Ginigiling nila dito sa gilingan. Ganyan. Takes time bago ka makakagawa ng tsokolate. Pagkatapos lulutuin nila yun nga ipapakita natin kung paano natin lulutuin at saka natin siya babatiin dito sa batirol. Ito po ang batirol, ito ang tsokolatera. So, samahan natin ito, tsokolate, kimbatirol, ang sinasabi natin ngayon. Pero, nung panahon ng ating ninuno, sinasabi nila, tsokolate, ken tsokolatera, may batirol. Ang gusto sabihin nun, na bit. This is a bitter. Ito po ang container. Yun po. Mamaya maintindihan ninyong lubusan kapag pinakita na natin sa inyo ang mga procedure at saka yung finished product natin. Ngayon mga kakusina, gagawin na natin ang ating tsokolate. Gagamit tayo ngayon ng chocolate tablea. Nanggaling pa ito sa Transfiguration Monastery in Malaybalay, Bukidnon, dala ni Dom Martin de Jesus. Gagamit din tayo ng evaporated milk, gagamit tayo ng condensed milk, at gagamit tayo ng fresh milk at water. Ang gagawin natin chocolate ngayon, ang tsokolating gagawin natin ngayon ay sa ating sarili lang, own version natin. Gawin na natin po ngayon ang ating tsokolate. The first step is siyempre sindihan natin ang ating stove. Maglagay tayo ng half cup of water. Tatansya-tansya na lang kayo. Ito po, kapag kumukulo na siya, lagyan mo na ng tablea. Apat na piraso. Ang gagawin po natin ay tsokolate chocolate more of agua. Maliquid po, hindi yung malapot, no? Pag nag-melt na itong ating chocolate, ilalagay mo, ibibit natin sa ating itong ating chocolate sa water hanggang mag-melt po siya. Kaya kailangan medyo mainit yung water para lalambot. Ito. Balik po natin ngayon sa ating container. Ilalagay ko na po ang ating evaporated milk. Half cup lang po. Kung mapansin ninyo, hindi tayo gumamit ng sugar. Ang gagamitin natin, condensed milk. Half cup din po ang condensed milk natin. O kaya, to taste ang sweetness na ilalagay natin. Kasi yung iba ayaw nilang matamis, yung iba naman ayaw naman nilang matabang. Ito. Keep stirring lang siya.
Pagkatapos ilalagay na natin ang ating fresh milk. Sa fresh milk naman po, kung wala kayong Carabao's milk, makakagamit naman kayo any kind of milk na yung fresh na tinitinda na ngayon sa market. Kung gusto ninyong masarap ang inyong chocolate, ang tsokolate, let it boil na matagal-tagal ng konti, slow lang po, para maglapot-lapot, mag-blend ang ating mga ingredients. Ang pinakalas nating ingredients ngayon na ilalagay ay ang ating fresh milk. Two cups po ito. Kung gagamit kayo yung naka-pack na ganon, di whole thing na yun, the whole pack. Pakuluin na lang po ito. Ang ganda ng chocolate natin. Iba talaga yung special na chocolate tableya. Maganda. Yung tableya pong ganito, maaari din tayong gumawa ng champurado. Iba-ibang sa cake, magagamit po natin. Kahit hindi na po tayo pupunta ng bukid noon, balay-balay, meron naman po sa Manila, makakabili na tayo. Ang chocolate po, noong unang panahon, hanggang ngayon, sineserve po ito sa morning, sa breakfast. Maaaring po sa merienda. Any time of the day, imbes na coffee, maaari tayong mag-chocolate po. Ito, kumukulo na. Maglalagay na po ako ng chocolate sa ating tsokolatera. Huwag po ninyong dadagdagan ng lalagay sa tsokolatera para hindi kayo mahirapan magbati. Yan. Ngayon may blender na kayo. Yung kuryente, pwede na ninyong gamitin. Eto na mga kakusina. Tapos na ang ating hot chocolate. Tsokolate sa Kapampangan. Oo nga pala mga kakusina, kung mapapansin ninyo, ang ginawa nating tsokolate ay hindi naalis yung bubbles, no, yung bula. Ang gustong sabihin niyan, ang ating ginamit na tableya ay pure at maganda ang pagkagawa. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo. Eto na, tikman natin, may San Nicolas at saka yung chocolate. Til-til, sausaw mo. Masarap po. Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Halika na mga kakusina, tayo na't magluto. Kusina mo, from my kitchen to yours. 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 Ito na po ang ating hot